kaya ko pinakawalan niya mga kasinag. Binuksan ko yung kulungan. Gawa ng pinagpaparakagat po ng ano, nung kalamintas. Ay, natatakot ang manok dito. Sige na, uwi na doon. Layo nung nilipad niya mga kasinag. Nakarating dito. Andun yung kubo ni Pagaspas. Ayun. Andun yung kubo niya oh. Lumipad papunta dito. Lumipad ng malayo si Pagaspas mga kasinag. Ayun oh. Pupunta doon sa kabila. Palibas at ang lakas ng hangin. Doon siya lumipad. Hoy, uwi ka doon sa bahay. Pagaspas, uwi ka doon sa bahay. Lahat na, uwi ka doon sa bahay. Ay, natatakot ang manok dito. Sige na, uwi na doon. Layo nung nilipad niya mga kasinag, nakarating dito. Andun yung kubo ni Pagaspas. Ayun, andun yung kubo niya oh. Lumipad papunta dito. Busog naman yan si Pagaspas mga kasinag kasi binigyan ko nga ng karning manok yan. Hindi niya naubos. Natakot yung manok. Yung manok kasi mga kasinag natakot. Ayan lang siya oh. Barabantayan ko muna mga kasinag ha kung saan pupunta ito sa Pagaspas. Hindi pwede natin iwanan ito ng ganito kasi natakot yung mga manok ko. Dito na mga kasinag lumipad si Pagaspas. Ayan na mga kasinag si Pagaspas oh. Dito lumipad. Ayan. Nakita nyo? Uy, bayabas. May bayabas ito, may bayabas ha. Maliit lang. Paano Pagaspas? Ha? Nakalaya ka na. Huwag ka magparlayo. Hindi kita mahahanap kung saan ka magparapunta. Kasi hindi ka humuhuni. Galit ka sa akin? Huwag ka magalit. Kanina mga kasinag andun siya oh. Dun. Sa kulungan ng baboy. Tapos lumipad siya pupunta dito. Ngayon ayan na oh. Galit siya o galit. May nakikita yata ito. Awan ko kung anong nakikita niyan.
Ano nakikita mo? Ha? Mag-spouse. Layo na pating nang narating mo. Ang layo na. Kaya ko pinakawalan niya mga kasinag. Binuksan ko yung kulungan. Gawa ng pinagpaparakagat po ng nung kalamintas. Yung tawag din sa Bicol, yung ligha. Laging madaming ligha dun sa kanyang kulungan. Pinapagparakagat siya. Ngayon nga, umiron pa siya dun sa paa na nakakagat. Ayun nagagapang-gapang pa yung isa Kaya naawa ko mga kasinag na nandun lang siya. Tahimik ka. Ha? Matahimik ka? Nakikiramdam lang siya mga kasinag. Pagmamasdan niya ang paligid. Sa isip-isip siguro pagaspas, ganito pala niyang malaya. Biruin nyo, lagi lang siya sa kulungan. Pasensya na pati kayo ngayon mga kasinag kung ang gamit ko pong pang-vlog ay cellphone. Gawa na yung mga memory ko hindi na nagana. Mga corrupted na lahat ng memory card ko. Ilang araw na po ako hindi nakakapag-vlog. Kaya ang ginawa ko, nag-order muna ako sa online. Nag-order ako. Sa susunod na araw pa yata ang dating. Kaya cellphone lang ang gamit ko ngayon mga kasinag. Pasensya na kayo kung mawiri ha. Kung medyo ma-shake ang video natin. Gawa ng lahat ng memory card ko talaga mga kasinag. Corrupted na. Wala naman kasi mabilhan dito mga kasinag. Bayan ng Sir Roma. At kung ako bibili pa, mabiyahe pa akong Naga. Nasa 3 oras din biyahe. Kung ako'y magmumotor. Malayo din mga kasinag. Kaya nag-order na lang ako sa online. Ano? Ha? Makauwi ka pa daw sa bahay? Ang tanong mga kasinag, makauwi pa kayo ito sa pagaspa sa bahay? Kasi hindi man niya alam kung paano pa uwi. Kasi kalalabas nga lang naman niya. Hirap ng pating hulihin ito si pagaspas mga kasinag. Pag huhulihin mo siya, grabe. Talagang matapang. Kaya napakahirap niyang hulihin. Talagang hindi pwedeng hindi ka masusugatan. Susugatan at susugatan ka talaga. Ayan Kita niyo? Ay, si pagaspas Tahimik lang siya mga kasinag. Nagmamasid lang. Kanina pa ako nag-aantay mga kasinag. Si pagaspas hindi pa rin umaalis. Andito pa rin. Ayun pa rin nakikiramdam pa rin lang siya. Nagmamasdan ang kapaligiran. Binabantayan ko nga kanina pa mga kasinag. Kasi ito kasi pagaspas, oras na umalis to. Maglayo ito, hindi natin ito makikita mga kasinag. Mabuti yung kagaya siya ni Bagus mga kasinag na pag tinatawag mo humuhuni siya, malayo pa lang nahuni. Ito kasi pagaspas hindi. Ayun tingnan nyo. Ayan pa rin lang siya Mataas-taas lang yung kanyang balahibo sa ulo.